Hey guys! Welcome back to my mukbang vlog. So today's video guys, kakain po tayo ng mais. Alam niyo po ba ito guys? So yun, open na natin siya. Fresh na fresh po siya guys. Kinuha po siya namin sa aming farm, sa aming maisan. O yan. Yan, wow, very nice. Yan, balatan pa natin yung isa. Wala siyang laman. Bungal. Bungal siya, guys. So, meron pa dito. Tanggalin po natin yung buhok niya. Baka makain po natin siya. Yan. Fresh na fresh po siyang kakainin, guys. Masarap po siya. Para po siyang gatas. Wala po tayong sausawan dito. Kasi masarap na po siya. Ito guys, ginagamit po ito pang sahog sa ulam. Masarap po ito ihawin at ano ba yun? Ilaga. So, yun. Tanggalin po natin yung buhok-buhok niya guys. Ayan o. Baka bumara po sa ating lalamunan. Yan. Ito guys, nakakita na po ba kayo ng fresh na ganito? Or yung nabibili nyo lang po sa tindahan? Or sa palengke, ganun. Kadalasan po itong sinasahog nila sa nilagang baboy, ganun. Mayayaman. Yan guys, yun. Yan, dirty na. Parang may gatas. Matamis. Pero mas masarap po siya guys pag nilalaga natin or ihawin. Kaway-kaway sa mga taga-probinsya dyan. Pinakain ko po siyang hilaw. Tumatalsik pa. Sarap! Sarap-sarap! Bilis oh. Sarap. Wala pa po tayong suklay. Tamis-tamis po niya guys. Tumatalsik pa yan sa mukha. Lagay mo dyan. Naubos na natin siya guys. Sarap. Tikman nyo
po siya, guys. Oh, sarap. Naubos ko na. Sarap. Tikman mo. Wow! Gustong-gusto po niya. Sarap. Wow! Sarap. Wow. Gusto mo? Oh. Kain, kain. Sarap. Wow! Sarap naman yan. Wow! Di ba? So, ayun guys, maraming salamat po sa lahat nanonood sa aking mga videos. Thank you sa lahat po ng aking supporters, sa aking mga solid and loyal subscribers ko. I-end ko na po yung video dito guys, kasi yung anak ko nangungulit na po. Hindi po ko nakakapag-concentrate. Maraming salamat po. Please subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat sa Diyos. Bye-bye! Bye-bye!